gabi at umaga, umulan at umaraw. Guys, malapit na ang Christmas, oh. Ang Christmas light na. Padyak lang ang padyak, kahit na magtulak, kahit ang tuhod ko'y umiiyak. Padyak lang ang padyak, aabuting tiyak, Panginoon di masisinda. Maghihintayan sa kainan, merienda, tanghali at hapunan. Tuloy-tuloy lang ang padyakan, hanggang mapagod at abutin na ng gabi. Sa kalsada hahanap, sanay kama, pahinga, tulog muna, tutuloy sa umaga. Padyak lang ng padyak, kahit na magtulak, kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Padyak lang ng padyak, aabutin tiyak, Panginoon di masisinda. Pagdating sa paruroonan, buhat ng bike forma sa picturan, totong ngiti sa kasiyahan. May Sakit aso, oh. at pagod di mo naramdam dahil sa kagandahan. Binilisan ho namin. Tingin na kalikasan at may Pagod po yung aso. kaibigan, pag-uwi, kakwentuhan. Ang tawag ko dito ay Padyak lang ng padyak, kahit na matulak, kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Padyak lang ng padyak, aabutin hinihintay ko kami ng tiyak, aso. Panginoon di Ngayon ang masisinda. pagtag nila sa amin. Padyak lang ng padyak, kahit na magtulak, kahit ang tuhod mo'y Yan, guys. umiiyak. Padyak Yung mga lang akitin ng namin. padyak, Naghihintay ko yung aso. aabot din tiyak, Yan po, yan po. Panginoon di masisindak. Yan po akitan namin. Tapos yung aso andun sa dulo po. Yan po yung training namin dito. Sarap magbike! Nasa kaligitnaan po kami ng ano, intercept. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingaan.
Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong Punta pa tayo sa taas. Meron pa. Yan. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap magbike. Master namin. Biker Kid.
Ngayon pa de. Oh, yan, tinuturo yung asfalto. Mali yung ano? Mali yung Mali si Google. Google Map. Si Budol Map, mali po. Nabudol tayo ah. Opo. Okay. Kung yan yung bahay. Walang babaan doon? Ewan ko lang pag doon sa taas. Dito wala. Pero ewan ko lang sa taas. Pag nakarating sa taas na. Dalawa ho yung navigator namin. Hindi pa madali? Mali po ang Google. Titingnan po si Budol Map. Parang dyan ah. Si Gulo-Gulo. Saan mo? Yan po yung bahay ng restaurant po. Diyan po nakatira yung mga camel. Yung tao po nandun sa ano. May kulungan ng camel. Ayun po kami doon sa bahay. I will be the best. I will be the best. Ano ba paliko? Dito po kami sa Damam Road. Pag umakyat po kami, malapit masyado. Dito kami po sa kaliwa. Malayo ng konti kasi endurance ang training namin. Galing ho dyan kami sa patarik na yan. Ayan po nag-meeting ng mga elder. Mga elders. Saan kami liliko. Wala pa ko dyan ang mga hokage. Leader mo na. Oo, ang mga hukage po ay I will be the best. mga pade. At last! Woo! I will be the best. Yan pong mga halaman na yan, hindi sa akin po yan. Pero yung nakikita nyo po dun na mga lupa, hindi rin akin yan. Alam nyo na kung kanino yan, ha? Huwag kayo magtatanong kung kanino yan. And guys, naligaw po, naligaw! Naligaw po. Opo, opo. Guys, hintay namin kasama. Kami po ay na-stranded po. Normal lang sa amin itong ano, mainit. Mainit ito ay training po namin. Oh, Kailangan mainit ang pag-uwi. training na walang tubig. Kanina. Yan o, dumating na akong isang vlogger. Naligaw? Naligaw isang vlogger. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Lalakas pa. You got me so wild, I'm out of control. Lapit na. I'm a queen, I'm a queen, Lapit na I'm a mabuti.
Bulacan. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Mag-iakit ko na sa ano, chicheria. Ayan guys, bago umuwi, kain pa, kain ulit. Ayun guys. Sobrang init na. Ayan guys, pauwi na kami. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. Alapit na, I'm a queen, I'm a alapit queen. na. Yan po bahay. Malapit na kami. Finish line. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. Yun. Kasama ko si The Provinciano Cycling TV at si Edmond GMA7 hanggang sa bili ng ano, alam mo na yun. Hanggang sa muli. Bye bye.